Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Good morning sa inyong lahat mga kapiston. May bago naman tayong video. Pero bago tayo magsimula, nais ko munang magpasalamat sa pinaka-idol at pinakasikat na vlogger na seaman na si Biyahe ni Edward. Sir, salamat sa pag-subscribe sa aking YouTube channel, sir. Matagal na ako nanonood sa mga vlog mo. Ikaw ang dahilan at inspirasyon ko na gusto ko rin maging vlogger na seaman katulad mo. Ulitin ko, sir, maraming salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Sir Biyahe ni Edward, mag-subscribe na kayo. Kita sa screen nyo, search nyo lang hashtag Biyahe ni Edward. Marami kayong matutunan at maaaliw kayo sa mga vlog niya. At siyempre kay Sir Ero Anchita, sir, maraming salamat sa bisita sa aming YouTube channel at pag-comment. Matagal na rin akong nanonood sa mga videos mo. Sana makita mo tong video na to, sir. Maraming salamat talaga. Mga idol ko kayo, sir. At kay Ma'am Poor Traveler. Ma'am, thank you sa tips, ma'am. Salamat. Ako rin bisayon, ma'am, kay saya mo sa dyan. Anong salamat sa kayo sa kaalam nga imong gi-share ka nako. Naan ako'y gamay nga idea para mapunan na akong subscriber na kuha na akong mas mudagan akong views. Ma'am, salamat kayo, ma'am. Kay Sir Joe Marino Masol, sir, salamat sa pagbisita sa aking YouTube channel at pag-comment. Maraming salamat sa iyo, sir. Sana mapanood mo tong video na to. At sa ibang mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyong lahat. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking YouTube channel. Tara, magsimula na tayo. Magandang araw sa inyong lahat mga kapiston. Ngayong araw na ito, magpapalit tayo ng intake at exhaust valve. Oo, tama ang narinig nyo. Intake at exhaust valve lang ang palitan, at wala akong sinabing palitan nyo rin ang asawa, boyfriend at girlfriend nyo. At mag-overhaul ng fuel oil injector sa main engine port side cylinder number 2. Kaya ang ating masipag na apprentice engineer ay busy sa paghahanda ng mga tools na gagamitin natin sa trabaho. Siya na kasi ang pinaka-senior sa lahat ng apprentice at mag-iisang taon na siya dito, kaya medyo kabisado na niya ang mga tools na gagamitin. Pagkatapos mag-prepare ng mga tools, ang susunod na gagawin ay i-top ang ating makina sa cylinder kung saan tayo magpapalit ng valvula. At dahil nasa cylinder number 2 ang papalitan nating valvula, i-top muna natin sa cylinder number 2 ang ating makina gamit ang ating turning gear device. Pero, bago natin paikutan ang ating makina, katulad ng pagpaikot ng X mo sa'yo, siguraduhin natin na may lubrication na ito, upang maiwasan natin ang pagkasira ng ating makina, katulad ng pagkasira ng inyong relasyon. Ganon ka-importante ang lubrication. Kung may pressure na ang ating bomba at may lubrication na ang ating makina, bago natin paikutin ang makina, i-check muna natin ang ating indicator cock or test cock kung nakabukas ba ito lahat. Dahil kapag nakasarado ito at pinaikot natin ang ating makina, pag-akyat ng piston papuntang top, magko-compress yan ng hangin, at dahil walang masisingawan ang hangin na mako-compress ng piston, titigas yan at baka masira pa ang ating turning gear device. Pagkatapos ma-check ang indicator cock, pwede na natin i-on ang breaker ng ating main engine turning gear device, at ilipat natin sa remote kung naka-local pa ito, kasi mas madali mag-top sa remote kaysa local at makikita mo ng malapitan ang ating flywheel. Ang pag-top ng makina ay nakadepende sa firing order. Ang firing order ng ating makina sa pabor ay 142635. Dahil may pressure na ang ating bomba, ibig sabihin may lubrication na ang ating makina at pwede na itong paikutin ng mano-mano gamit ang ating turning gear device.
At dahil nasa cylinder number 2 ang papalitan nating valvula, hanapin lang natin ang 2.5 sa flywheel. Kapag makita na natin ang markang 2.5 sa flywheel, kailangan pa natin yan i-check kung anong cylinder ang natop. Ang 2 ba or ang 5 dahil sa cylinder number 2 tayo magpapalit ng valvula, kaya sa 2 dapat makatop ang ating makina, at kung ang 5 ang matop, kailangan pa nating paikutin ang flywheel ng isang beses or 360 degrees para matop natin ang cylinder number 2. Malalaman natin kung ano ang natop sa pamamagitan ng push rod. Iikutin lang natin ang push rod katulad ng makikita natin sa video. Kapag mapaikot mo ang push rod or mape-fill mo ang clearance sa pagitan ng valve stem at rocker arm, yan na ang cylinder na nakatop. Mukhang maswerte tayo ngayon dahil nakuha agad natin ang top ng ating piston or top dead center na posisyon ng ating piston. Dahil nakatop na ang ating makina, punta na tayo sa cooling system. Hindi lahat ng makina fresh water cooling ang ginagamit. Ang iba, seawater. Sa makina namin fresh water ang gamit namin. Ngayon, unahin muna natin pagsarado ang valvula kung saan papasok ang tubig na nagpapalamig sa inyong relasyon. Ay mali, sa makina pala. Ang susunod nating isarado na valvula ay ang valvula kung saan lalabas ang mainit na tubig galing sa ating makina papuntang expansion tank. Kailangan talaga isarado ang mga valvulang yan para wala na makapasok na tubig sa ating makina dahil kailangan nating i-drain ang natitirang tubig sa loob ng makina. Para pagbunot natin sa exhaust valve, wala ng tubig na lalabas sa cooling niya. Hindi rin natin pwedeng i-drain ang ating makina kung nakabukas pa ang mga valvula kasi mauubos ang tubig ng expansion tank natin at mauubos lahat ng laman na tubig ng tubo natin. Pagkatapos masarado ang mga valvula, pwede na natin i-drain ang tubig na nasa loob ng makina, kaya buksan na natin ang valvula na pang-drain para maubos na ang lahat ng tubig na nasa loob ng ating makina. At huwag kalimutang buksan ang bleeder, dahil kapag nakasarado ito, hindi agad madrain ang tubig na nasa loob ng makina. Tara na't simulan na natin ang pagkakalas. Unahin muna natin ang pagtanggal ng copper tube na nagsusupply ng langis papuntang rocker arm at sa mga valvula. Ang susunod natin na gagawin ay paluwagan ang dalawang lock nut ng push rod. Yan ay ang push rod ng intake at exhaust valve. Hindi ko na lang tinanggal ang rocker arm dahil pwede naman iangat lang ang rocker arm para makadaan ang valvula. At dahil valvula lang naman ang aming tatanggalin. By the way, ang makina pala namin ay Niigata. Ang type ng makina namin ay inline single-acting 4-stroke cycle diesel engine. Ang susunod nating gagawin ay ang tanggalin ng tiga-4 na nut sa intake at exhaust valve para mabunot na natin ang dalawang valvula. Dahil natanggal na natin ang lahat ng nut ng intake at exhaust valve, pwede na rin nating tanggalin ang dalawang valvula. Ang uunahin natin ay ang exhaust valve. Or depende na yan sa inyo kung anong valvula ang uunahin ninyong tanggalin. Feeling like I'm Batman, fighting like my last chance. This Gotham City, you could go and call me Batman. I run the night, saving hoes to the enemy. Louis Vuitton, could be a couple your utility. You see what time it is? It's time to buy the wall. Cause these fine ass girls keep from my Ang susunod nating tanggalin ay ang intake valve. habit. I call the rabbits ass bouncing. These all these carrots. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious. At ang pinakalas nating tanggalin ay ang fuel oil injector. Nakalimutan ko palang sabihin kanina na ang fuel oil return line ng ating injector ay kanina pang natanggal. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.
Tanggalin muna natin ang ating main fuel line na galing sa injection pump bago natin bunutin ang ating fuel injector. Better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by the chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm in front of this. I ran in the drop with the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors. Dalawang nut na lang ang tatanggalin natin at pwede na nating matanggal ang ating fuel oil injector. Dahil tapos na nating matanggal ang intake at exhaust valve at ang fuel oil injector, ang ating masipag na apprentice engineer na ang bahalang maglinis ng ating cylinder head kung saan naka-attached ang ating intake, exhaust valve, at fuel injector. Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load the clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Bloods in my hands, got swords in my gunners. We'll be notorious, we ain't no runners. Bloods in my hands, got swords in my gunners. These warriors, they ain't no gunners. Bloods in my hands, got swords in my gunners. Bloods in my hands, got swords in my gunners. Gunners. Put on my strap, put on my beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rap. Hanggang dito lang muna ang video ko, sa susunod ko na lang i-vlog ang pag-overhaul ng fuel oil injector at pagpalit ng intake at exhaust valve. Salamat pala sa mga nanonood ng video hanggang dito, at huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palaging updated kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless sa inyo.